Arestado ang high-ranking communist terrorist group o CTG leader na si Janet Cruz de la Rosa sa San Jose del Monte, Bulacan. Ang balita mula kay Kyra Gaspe. Napasa kamay na ng batas ang isa sa high-ranking leader ng communist terrorist group matapos magsagawa ng joint operation. Ang Peace, Law Enforcement and Development Support Cluster ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-LCAC. Malaking dagok para sa komunistang teroristang grupo ang pagkakaaresto kay Janet Cruz de la Rosa matapos ding ma-neutralize ang leader ng CTG na si Erickson Acosta sa isang sagupaan laban sa puwersa ng gobyerno sa Cabancalan City nitong nakaraang buwan. Si de la Rosa ay miyembro ng EXECOM ng Central Luzon Regional Committee o CLRC, sekretary ng Regional White Area Committee o RWAC-CLRC, head ng RUFC-CLRC at isa sa most wanted person sa lalawigan ng Tarlac at may hawak ng mahalagang posisyon sa loob ng komunistang organisasyon. Ang pagkakahuli sa nasabing leader ng NPA ay nagsilbing hustisya para sa kanyang mga biktima, partikular sa mga napatay nitong inosenteng tao, gayon din sa mga kalupitan na ginawa nito bilang miyembro ng kanilang samahan. Kaugnay nito, si De La Rosa rin ang pangunahing suspect sa pagkamatay ni Christopher Bonustro, local charcoal maker sa Candelaria, Zambales, at isang magiting na voluntaryong sibilyan na nag-alerto sa kasundaluhan kaugnay sa presensya ng NPA sa kanilang baryo at pagkakasugat ng dalawang sundalo sa pakikipagsagupaan laban sa komunistang teroristang grupo. Naharap si De La Rosa sa magkakasabay na warrant of arrest sa kasong murder at 2 counts ng attempted murder na inisyu ng Regional Trial Court ng Iba, Zambales, kung saan kasalukuyan itong nakakulong sa CIDG detention cell at inirekomendang hindi maaring makapagpiansa para sa kanyang pansamantalang paglaya. Sa kabilang banda, tagumpay naman ito para sa successful peace and law enforcement operation ng anti-insurgency campaign ng gobyerno sa Hilagat Kit ng Luzon para sa aktibong partisipasyon ng mga lokal na mamamayan. Ayon kay Lieutenant General Ernesto Torres Jr., commander ng Northern Luzon Command, walang humpay ang pagtupad sa kanilang misyon at patuloy na pagsasagawa ng mga area of operations upang tuluyang wakasan ang CTG. Samantala, hinihikayat din ng kasundaluhan ang natitira pang miyembro ng CTG na sumuko na sa gobyerno habang may natitira pang oras at iwasang magdusa sa parehong kapalaran ng kanilang mga pinuno o mas masahol pa. Para sa Pilipinas Kung Mahal, ito si Kyra Gaspe, SM9 News, North Central Luzon.